public service. Enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa.
pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na Okay, good afternoon po sa inyo kabos mga tugang na tagapaginan niyo sa programa nating Bareta Aksyon as in Informasyon. Okay, pila ng mga sasakyan umabot sa 6 na kilometro, higit 1,000 pasahero stranded sa Sorsogon. Okay, na-stranded sila gawa ng bagyo. Sasali sa motorcade caravan, dapat bakunado, Palasyo. Sabi kan Palasyo, dapat nga ba bakunado? Of course, yes. And then, COMELEC target marisolba ang pending case ng presidential aspirant sa December 15. Okay. Pag-usapan pag-ulayan tangani ining ng husto kung anong buot sabihon ka inim hanggang ngunyan ay dai pa na resolbihan ang mga problema kan mga aspirants niya to ta gusto pa nga i-postpone, which is talagang very unconstitutional yun. So at sa tuya pong makakaibanan sa sarong oras na namang programa digdi sa Bareta as in Action Informasyon. Sa technical side, andyan po si Sir James Toriano Oco. Yaon man po si Chief Engineer Abilindon Portoralio. And of course, andyan pa sa moyang apa ni sa Kyla Ray Legasyon. Andyan man po sa information si Jimmy Guanzon. And yaon man po duman sa transmitter si Sir Chabe na Obra and si Aldrin Orlanda. pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Ayan, mga kukuha ng humid cards sa SSS binalaan. Bakit kaya? Bakit naman SSS card ba binalaan? No? In what reason kaya? Okay, pag-ulayan tangani ini. Manila, Philippines, binalaan ng pamunuan ng Social Security System, SSS, ang mga miyembro na wag makikipag-ugnayan sa mga online fixers kung nais makakuha ng Unified Multi-Purpose Identification Card. Ay, ganun. Saka, dipisil po magparatiwala kita ngunyan dyan sa mga online na yan. Ako mismo, biktima ako dyan sa mga online orders na yan. Yung mga pigbabakal tapo dyan sa mga online shopping na yan. Minsan po, dipisil talaga yung magbakal ka sa, yung dahil mo man nahihiling. Ayan, yung i-deliver sa ko kanina, kasubago, nag-order po kay ako dahil talagang mayo akong mabakal digdi sa Iriga. So, sabi nga ninda, kinantyawan ako sa barangay hall na ay ikaw kasi hindi ka na pa nagpapanaga, magpanaga ka para duman ka magbakal kan kaipuan mo. Mayo kay ako nababakal digdi sa Iriga. So, nag-order po ako just ilang araw lang po, ang bilis sana. Kaya lang, hindi ko gusto na naman, hindi ko gusto. Maganda po kasi pag tingnan yung mga online na yan dyan, hindi ko lang bagin ko, alin mga online yan, magayon-gayon pong silingon talaga. Taini nga ni sulot-sulungon kong damit badong ini, nag-order ako different colors, the same. The same na yung style, the same style. But unfortunately, dineliver sa ko tatlo ba naman, puro isang kulay lang. So sabi ko, may uniform na ako. Tanging pagkakaaram ko, yung mga pare-pareho, uniform po yan. So, padagos kita kayo sa humid card na ini na wag daw makikipag-ugnayan sa mga online fixers kung nais makakuha ng Unified Multipurpose Identification Card. Para saan kaya ini humid na ini? May mga, gabos naman tayo, if you are already a member of this SSS, di ba may mga, di ba nakita mga uniform, di ba nakita yung mga ID, may mga ID, may kanya-kanya tayo ID, different IDs na, yun, once na you are a member. So, anong gamit ka ni? Akala, dapusun ta daw. Ano kayong gamit ka ning Unified Multi-Purpose Identification Card na ini? So, ayon kay SSS, ayon kay SSS President at CEO Aurora C. Ignacio, ang SSS lamang ang otorisadong tumanggap ng application ng humid cards. Saan kayo manggagaling mga humid cards na ini application? Saan manggagaling? O di wag sindang maglabas kay ini tanganing
all those na gustong kumakain ng humid card na ini ay magdiretso talaga dyan sa SSS office. Aplikasyon ng humid cards at magbigay nito sa mga miyembro. Kaya walang dahilan para makipagtransaksyon sa online fixers sa pagkuha ng naturang card. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Yan po. Sa Tuya po, digdi sa area, yan, nandyan lang naman ang SSS. Why not go to that office instead of applying through online? Kaya, yan. Makikipagtransaksyon sa online fixers sa pagkuha ng naturang card. Sinabi rin ni Ignacio na ang biometrics, may biometrics nga ba? Ang biometrics data capturing na mahalagang proseso sa humid cards ay magagawa lamang po sa mga SSS branches. Yun naman pala eh. Mahalaga yung proseso kainin. Yung capturing na mahalaga. Data capturing po, biometrics. Na pareho inikad tong si National ID data na astangon yan, si mga nainot, mayo pa, si mga nahuri iguana. Pero ang sabi nga ninda, I just don't know kung nagagamit na ninda yung mga National ID na yun. Now, we are reminding our members to refrain from transacting with fixtures to avoid any inconveniences. Yan po ang sabi ni Ignacio. So, pinayuhan din na nito ang mga SS members na mag-book muna ng appointment sa branch na nais puntahan gamit ang appointment system ng My.SSS member portal upang maiwasan ang panganib ng pagkakahawa sa COVID-19. Ayan po, through ano pa rin yun, SSS din. Yun. Maaaring makakuha ng humid cards mula sa SSS ang mga miyembrong kahit may isang buwan pa lamang na kontribusyon. Ay, okay. Ang abot ko kasi, saan gagamitin ito? What is the use of this humid cards? Na may SS number, may SS ID naman tayo. Libre rin ang humid cards para sa first time applicants. Ay, ibig sabihin meron na ining dati. Libre daw ang first time na mag-apply ng humid cards. At may bayad namang 200 sa mga magpapapalit o magre-renew nito. Ibig sabihin may humid cards pala, hindi ko aram yun. Ay, mga member, mga SS number, member ba, hindi ko alam to. Ayan po, ano na kayang resulta kaining bagyo? Dahil sabi, papalapit na bagyo at sa amin maglalandfall ngayong Tuesday. Sana wag naman. Papalapit na bagyo sa PH, lalo pa ang lumalakas. Ay, sana wag naman. Wag naman sana, Lord, please, patawarin mo na po kami. According to Pag-asa, lumalakas na ang bagyong papalapit sa Pilipinas. Ayon sa Pag-asa, nasa tropical storm category na ito at inaasahang taakyat pa hanggang typhoon category sa mga susunod na araw. Kailan ba talaga? Kailan ba talaga ining bagyo na ito? Para maiprepara ko, lahat-lahat na ipiprepara. Yung mga matakipan, yung mga bubong na posibleng liparin, pagtali-talian na. Pero hindi naman yata dito sa atin. Inaasahan ang landfall nito sa Caraga at Eastern Visayas area. Ayan po, Eastern Visayas area. Taglay na nito ang lakas na hangin ng 65 kilometers per hour at may pabugso-bugsong 80 kilometers per hour. Yan. Ang national vaccination po naman sa mga lugar na dadaanan ni Odette, ipagpapaliban. Of course, wala nga na mag-vaccination kayo kung nanganganib ang buhay ng satuyang mga kapatid dahil lang dito sa vaccination na ito. Ipagpapaliban ng Department of Health ang ikalawang yugto ng bayanihan bakunahan program sa mga lugar na posibleng daanan ng tropical depression na Odette. Si Odette talaga, Odette. Si Odette. Kung sasakong digdi sa Erika, Odette. So, dapat wag kang mag-daan dito sa Bicol. Wag kang ma-audit sa Samuya. Odette, lumipas ka na lang. Wag kang ma-audit sa Samuya. Diyan ka na lang sa karagatan o sa kabundukan na walang tao. Doon ka magalit ng gusto, Odette. Sabi ni DOH Secretary Francisco Duque, the third, na imbis na gawin sa darating na December 15 hanggang sa December 17
ay gagawin na lamang ito mula December 20 hanggang 22 sa mga lugar na tatamaan ng bagyong si Odette. Sa mga nau-Odette kay Odette. Kinabibilangan ito ng Southern Tagalog Region, Central at Eastern Visayas at Northern Mindanao. Sana yung meron na lang babagyo na yung mga pahirap sa Satuya, sindan lang tamaan kan bagyo. Ay, sorry. Masama maghangad ng masama sa kapwa natin. Masama yun, okay? But it is a joke lang. Sabi nga ni Presidente, joke. It is already joke. Nais nilang maging iligtas ang mga health workers na mga ngasiwa sa mga pagpapabakuna. At syempre naman, they have to save first their life. Kasi pag sila nang nawala, what more? Ang mga lugar naman na sa northern at central Luzon, ganun din. Sa Calabarzon ay itutuloy ang bakunahan. Dalawa sa nauna ng itinakda mula December 15 hanggang sa December 17. So, okay lang yun. Ganun lang po yun. 9 million na po katao. Target 9 million katao, target mabakunahan sa second round ng bayanihan bakunahan. 9 million. Ilang million nga tayo? Ilang million nga ang tayo mga Pilipino, the population? 9 million. Hindi ko alam kung how many population do we have in the Philippines. But kami sa barangay, marami po kami. Target ng pamalahan na makapagbakuna ng hanggang 9 na milyon katao sa second round ng bayanihan bakunahan nagaganapin this December 15 hanggang 17. Bukas na kasi dapat yun 15 hanggang 17. 3 days again. So, ayon kay National Task Force Against COVID-19, Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Ang target ng bilang na ito nila na Vaccine SARS Secretary Carlito Galvez Jr. ay mas mababa naman kaysa 7 million katao na inaasahan ni Health Secretary Francisco Duque. Bakit kaya si Duque hindi siyang lumabas at siyang mambakuna? No. Napakaswerte siguro ng mababakunahan nito ni Secretary Francis Duque. Declared na mababakunahan sa loob ng 3 araw. Magugunita sa mga unang yugto ng bayanihan, bakunahan, ay aabot mahigit 10 milyon katao ang nagawang mabakunahan kontra COVID-19. So, sana nga, maubos na. At least 80% man lang ay ma-clear up na dito sa bayanihan bakunahan. Ngayong palapit na ang second round nito, tiniyak ni Dizon na mayroon pa ring sapat na supply ng bakuna. At hiringgilya, sabi kasi noon maubos na ng hiringgilya, may sapat na supply pala ang bansa para sa naturang aktibidad. So, prioridad nila sa pagkakataon na ito ang mga tatanggap ng second dose ng bakuna. O, paano kaming mga walang yung Johnson Jensen? Sabi walang second dose, 1 dose lang kami. Pero how about the booster? Ayan, kailan kaya ang booster? Pero as I have heard, siguro they are already preparing also dahil sabi nila may second dose, may magbo-booster din pala yung Johnson. So, ayun na nga. Dapat lang na matapos din yung bakunahan ay ni tanganin. Sana man lang pagpasok ng 2022 ay hindi na tayo kakaba-kaba to have another variant na ininganing si Delta. We are not yet sure. Hindi man na pinapaalam sa atin if what is the update of this Delta variant. And I mean Omicron. Omicron. Oh. But anyway, those who are not yet bakunado, magpabakuna na po kayo. Yung mga ayaw naman, since this is not, ang sabi nga pala sa eskwela, nakakalungkot din po. Yung mga ibang sekta naman, huwag naman kayong magmamalaki. Huwag nyo naman ipagyabang na kayo, iniligtas na kayo ng Diyos. Kaya kahit hindi kayo magpabakuna, ayaw nyo magpabakuna because bawal daw sa inyo, it is a government mandate po. Always remember, kung ayaw nyo magsunod, okay, go, magsarili po kayo ng gobyerno ninyo. Or magsarili kayo ng simbahan. Sa bagay, may simbahan, yung iba walang simbahan. Magsarili kayo.
para kung ayaw nyo pagpasakop sa mandato ng satuyang gobyerno, okay, magsarili kayo. Especially those who are na mga dayo pati digdi. Kasi ining sarong religious na ini organization na ini, meron silang sariling prinsipyo. May sarili silang pinagtitipon-tipunan. Pero marami sa kanila mga dayuhan. So, all the schools, although it is not, hindi yun naman yung RA, hindi yung Republic Act. But it is mandato po ng gobyerno. Huwag kayong magmatigas ng pon. Or else, yan narinig naman siguro yung meeting doon sa sarong high school, public high school, na ayaw ng mga magulang na yung kanilang mga anak na bakunado ay masamahan ng mga hindi bakunado because of their belief na ang kanilang relihiyon ay iniligtas na nga raw sila. O ngayong magbabagyo po, bakit? Ang bagyo ba or ang hangin ba? May pinipili kung alin dyan ang hangin na may bit-bit na virus. O, di ba nung nagbagyo, ay winasak ninyong kapilya ninyo. So don't tell us, iniligtas ng kami ng Diyos namin. Sino bang Diyos ninyo? O, da kami alam namin, kaming Katoliko, we know our Diyos kung sino ang Diyos namin. Walang iba po, kundi ang satuyang tagapagtubos, si Jesucristo, na isang tao na naging Diyos. Ay kayo ba? Sino ang Diyos ninyo? No. Hindi ko lang alam. Pero kami, ang pinakang Diyos namin ay walang iba, ang satuyang kagtubos na si Jesucristo. Ay alisin na rin natin to mga Diyos na yun. Basta we have our Jesus Christ. We have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Yun. Ngayon, ito na namang tatay ninyo. Duterte sa COMELEC, talagang bakit ini-insist mo yan? Tiyakin na nasusunod ang social distancing sa mga kampanya sa 2022 elections. So, palabasin nyo, magpalabas kayo ng manghuhuli to those mga caravan na they are not following the health protocol, especially the social distancing and ang nasusunod lang nila sa caravan yung face mask. Pero when it comes to social distancing, I just don't know. Pero nakikita naman natin. Pinatitiyak ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Commission on Election na nasusunod ang social distancing sa mga dumadalo ng campaign rallies sa nalalapit ng 2022 elections. So, sa kanyang talk to the people nitong Lunes ng gabi, kahapon lang yun, kagabi, nagbabala ang Pangulo sa pagkakaroon ng recontamination kapag hindi nasunod ang safety protocols ngayong panahon ng kampanya. Sa akala ko ba kasi walang kampanya ng face-to-face. Dagdag pa nito na wala gaanong magiging problema dito kung marami na ang naturukan ng COVID-19 vaccine. Yes, pero it is not as I always repeat, if you are already vaccinated, it is not an assurance na hindi ka na-infected, hindi ka may infect. Sabi ko, pananggalang lang natin ito para bang antibiotic lang. So, subalit dahil marami pa rin ang hindi nababakunahan, ay mahirap isapalaran ang kalagayan. Nararapat nang maglabas ang COMELEC ng kautusan para sa mga nasabing pagsunod ng physical distancing. Maaari aniyang gawin ang pagkampanya sa Luneta Park basta masunod ang COVID-19 protocols. Yun nga ni ang problema that they are not following the health protocol. So, anong gagawin natin? Hindi namang pagresolba sa pending. Pagresolba, target marisolba ang pending case ng mga presidential aspirant sa December 15. Presidential aspirants, presidentiables nga lang ba? How about those other positions? How about the Senate? The Congress? Konti pa. Nawawala ako, may nag-i-istorbo sa akin Sabi ko nang I have a work. Ayan pa rin. Panay ang text. Okay, maghanap buhay nga muna tayo para
At sagutin ko muna ining text kani. Okay. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng borotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, talaga bang maibabalik natin ng hustisya at pag-asa ng bansa? Dagdidepende po yan sa atin. Tayong mga botante po, it will always depend on us how we can pabalik natin ang hustisya at pag-asa ng bansa. Kaya mag-isip-isip po tayo, yung mga beneficiaries po ng 4Ps. Alam ba ninyo, may nakarating sa akin na balita na halos ng mga pamilya, puro member ng 4Ps, but they don't know kung sino ang principal sponsor ng 4Ps. At nagtatanong, sino ba si Senator Laila de Lima? Sa bagay, hindi natin masisisi po dahil there are lack of education po. So, may chismis pa nga na when it comes to election, aywan ko po. Siyempre, yung mga nagtuturo sa kanila, they are the one writing. Tinatanong nga sila kung sinong iboboto nila. Kahit pa naman sabihin yun, ay hindi naman, they could not even read and write. Hindi naman makamasa, hindi makapagsulat. Siyempre, kung ako ang nagsulat, dinadaya nila yung tao. So, sana nga, walang ng dayaan na ini. So, Administrasyon Duterte magiging neutral. Ano? Breaking news? Administrasyong Duterte magiging neutral daw? Oh, I don't. Sana nga, ipagdasal na lang natin ang ating Pangulo na magkaroon ng linaw ang kanyang isipan. Na sana naman ang unang-una ko nga ipinagdadasal lagi na hipuin ni Kagurangnan ang kanyang ulo, ang kanyang pag-iisip na sana pasabungan man lugudiya na palabasin na niya si Senator Laila de Lima dahil siya mismo alam niya na walang kasalanan si Senator Laila de Lima. It is only all kasi nga nabuking nga siya doon sa sobra-sobrang pagpapatay dyan sa Davao. Nakakatakot po yun. So, inimbestigahan po yun ni Senator Laila de Lima. Talaga pong nabuking siya. Kaya galit na galit po siya kay Senator Laila de Lima. Yun ang dahilan po. At is the very first na dahilan po kung bakit pinag-initan niya ng gusto si Senator Laila de Lima. Sinirang-sira po. Ginawan of all those cases na until now ayaw man lang siyang pagbigyan. Kaya ang tanong ko, nasaan ba ang hustisya? Nasaan ang hustisya natin dito sa Pilipinas? We must be yung maging wise voter tayo po. Kung si Senator Laila de Lima, paulit-ulit kong sinabi, kinasuhan
ipinakulong, ikinulong. Pero ang masasabi ko lang, although ikinulong siya, hindi po siya tumitigil sa pagtulong po, lalo na yung mga nasa laylayan. Hindi po siya tumitigil sa kanyang trabaho, kaya kung siya man ay sumisweldo, I just don't know pala, itanong ko nga pala yun kung nagsisweldo po siya. Yung kanyang pork barrel po, 3 senador po yan na hindi tumanggap ng pork barrel, kaya lang through the advice of Senator Pangilinan. Sinabihan si Senator Laila, gamitin mo yung pork barrel mo. Kasi pag hindi mo ginamit yan, sila ang gagamit yan. Sila ang magpapasarap nun. Hindi naman ilalabas yun. So, ang ginawa ni Senator Laila de Lima, ayan po, ginamit nga, kaya marami po siyang projects sa iba't ibang panig po ng ating bansa. Pero yung Dole Tupad po, doon po yun kinuha, hindi po yun personal na pera ni Senator Laila de Lima. Pinapaliwanag ko po yan. It is not her own money. Yun po yung pera natin yun. Pera ng government yun through the administration of President Duterte. And of course po, yung kanyang pork barrel, it is her administration. Na tama yung inisip niya. Yung mga nawala ng trabaho po, at least, although kaunti lang yon, it helps a lot to those who are na talagang walang-wala. Those who are needy. Kaya, yung Dole Tupad na po yon, hindi po yon kung kaninong Poncio Pilato. Hindi po yon sa mga mayor. Hindi po yon sa congressman. Hindi po yon sa gobernador. Yon po yung pork barrel ni Senator Laila de Lima na ipinagtiwala sa mga nasa laylayan. Although ang mga nanawalan ng trabaho, yung mga walang kasiguruhan, yung mga naghihirap na nahihirapan ng todo sa paghihirap natin ito, yung Dole Tupad. 4 na oras lang po yun, everyday, sa loob po ng 10 araw. They have to work for 40 hours po. 40 oras po yung pinagtrabahuhan nila within 10 days. Pero yung iba po, hindi na pinagsunod yung 10 days na yun, as long as they work for 40 days. So, reviewin nga natin itong mga naginibo ni Senator Laila de Lima. Tanganang data po nalilingawan, lalong-lalo na po ining purpose. Mga hindi pa nakakarinig nito, dahil hindi nga lahat naman may radio, hindi naman lahat ay may live streaming, sana man lang makidangog kayo dyan sa mga mayroon. Kaya kayo may mga radio, lakas-lakasan nyo na lang. Pag may may tinatalakay tayo, may ipinapalabas tayo regarding sa mga trabaho, sa mga naginibo ni Senator Laila de Lima. Dahil po paglingawan nila yung RA 11310, which is ito po yon. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Ayan po. Yan po ang 4Ps na pinapakinabangan po ng libo-libo or millions nga siguro na ang mga member kaini. Kaya lang ang iba nga nagtatampo dahil ang sabi, kaming naghihirap, hindi nakukuha. May dipindi-pindi kasi yon. Minsan nga nandoon na yung interview sa Endo na kasi ang nagpapalakad nito yung DSWD. Hindi po barangay ang nagpapalakad nito. Kaya minsan may nagtatampo palakasan daw sa barangay. No, mali po ang paniniwala ninyo. Ang DSWD ang nagpapalakad nito. And minsan, kahit po sinabihan na kayo pagdating sa final evaluation or yung first evaluation, dahil marami pong evaluation nito i-submit ninyo lahat ng pangangaipo, tanganing ma-qualified kayo. Kasi without submitting all those yung mga requirements, hindi po kayo makukuha. Yun ang sinasabi ko nga na any amount of the government, kapag pinalabas po nila yan, kailangan po yan ng proper documentation. So, ang magpapatibay kaini ay yung mga requirements na hinihingi sa inyo. Whatever requirements is that. Minsan kasi ang problema, bakong kasal. Ang problema yung mga birth certificate, yung mga anak. Ay without those requirements na yun, minsan walang ID. O anong gagawin? Hindi ma-produce ng isang tagalaylayan. Taunang-una mag-produce ka ngayon, mag-clearance ka lang, sobra-sobrang gastos na. So, pag-isipan natin ang gusto yan. Kapag nagkaroon ng evaluation, dahil ako nga nung una,
pag ako kasama sa iba na sa nag-i-evaluate, talaga pong pumipwesto po ako doon sa likuran ng nag-i-evaluate, nakaharap ako doon sa ini-evaluate. Ayan po. Pero dinadaya ko po, pero for the good also of this na yung ini-interview. Dahil minsan hindi makasagot. Oh. So, minsan naman, ang iba naman, pag sinanong, ayan, nagyabang pa, may TV kayo meron. Ayan po, flat ang TV namin. Ano bang meron kayo? Ito, niladlad lahat ng gamit nila. Although, yung gamit na yun, gamit ng nanay o gamit ng kapatid. Hindi po ganun. Sabihin, you have to tell the truth. Kung ano, wag kayong mahiya. Dahil ang pag-i-interview kayo sa 4-piece, ang kinukuha dito, yung talagang walang-wala. Yung minsan nga, nakikitira ka lang sa kapatid mo. Nakikitira ka lang dun sa nanay mo. Wag nyo ikakaya kung nakatira kayo sa kubo. Kasi ini 4-piece na is good for those na talagang nasa laylayan. Okay? Layla de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Layla. Inan nyo kunta rin kung ano ining RA 11315, Community-Based Monitoring System Act. Ayan. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Ayan po, yan ang mga problema rin sa barangay. Kadakol. Ang era po naman kasi ng barangay, napakaliit lang naman po, na doon kinukuha lahat ng gastos ng barangay. So, ayan po, ang gusto niya mapaayos yan, madagdagan, tanganing magkaroon ng sapat na budget po ang bawat barangay. So, yan po yan. Ang RA 11319, ayun. 115, ayan, apat ng sa mata ko, pero hindi pa rin. So, hindi siya i-endorso kan sa tuyang BP. Kung ang paniwala kan sa tuyang BP ay hindi kayang tumayo nila bilang senador. Pero hinanyugon niya to, ining endorso sa kanya. Ang mga sinasabi sa kanya ng ating VP Lenny, ang ating kakamping, pink na pink pati. Ako yun. Ay, hindi pala ako nakapink ngayon. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya. Kaya ibalik din natin si Senator Laila sa Senado. Padagos po kita. Ang programang ini ay hatod pa rin sa endo ni Senator Laila de Lima, ni Daday Robles Moralio, and of course ni Jeff Jepoy Tino, and of course kan Cheryl Beauty Salon. Pag-aarapan through the management of Cheryl and Toding Castro Verde Aquilero. Sa gabos-gabos po ng mga naghinan nyo via live streaming, maraming salamat po sa inyo. And those who are na nagpaprahinan nyo sa kanilang transistor radio, si Manay Nelia Bernales, Ate Fe Albanyo, si Miguel Tupreo, si Lolo Jess, and of course si Mang Lolo Jose Rombano. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ini po, basahon ko raw ining news release 14 December 2021. De Lima slumps PhilHealth. DOH failure to release payments to hospitals, healthcare workers. Ayan po, binabasa ko po ini kasi ang dami ng kumalas na ospital dito sa PhilHealth na inita. Dahil niya to aram kung bakit. Opposition Senator Laila M. De Lima bewailed continued failure by the Philippine Health Insurance Corporation, which is the PhilHealth, to release payments to accredited hospitals and healthcare workers. In fairness naman, may mga hospital naman na they are still binabayaran ng tama ng PhilHealth. But I just don't know in other regions ata. De Lima, a social justice and human rights champion, reiterated the need for the Congress to investigate the recurring and long-standing issue which poses
threats to DOH and PhilHealth's capacity to provide essential health services to the public. Ayan po, yan nga ang nakakapagtampo. Si Senator Laila de Lima, although nakakulong, pero andyan lagi ang sa iyang pagtulong. Andyan lagi ang sa iyang pagpuna. Hindi ko nga alam kung paano siya, very updated siya of all those what is really happening in our country. Manalagi siyang naka-update. Pirming update ang sa iyang mga reports. So, anong ginagawa ng iba sa Senado? Ano ang ginagawa ngayon ng iba sa Kongreso? Ayun ba? They are already preparing or they are already campaigning for their candidacy. Which is hindi pa naman time na panahon ng kampanya. Tumutok muna tabi kayo sa inyong mga trabaho. Anda dyan kayo, ibinuto kayo. Sinisweldohan kayo ng mga taxes namin para magsilbi. Pero what are you doing? Itong isang nakakulong, ito pa ang updated. So, ibalik natin sa si Laila de Lima nang ang hustisya natin at ang pag-asa ng bayan ay maibalik. So, we cannot ignore serious allegations of mismanagement. Isang taon pa itong mismanagement problem na ito ng PhilHealth, which affects hospitals and healthcare professionals, which are relied upon by our country as we continue to battle a pandemic, she added in a separate statement. Ang hirap po. Napakahirap naman talaga nito. Kaya, sabi nga ni Senator Laila, what is the wrong with PhilHealth? DOH, what is the wrong of DOH? And PhilHealth? Are they the callous or inept in their continued failure to provide legally mandated payments to mga hospitals na yan, to health workers and hospitals. Yan ang sabi ni Senator Laila de Lima sa kanyang Twitter. So, just recently, even hospitals in Iloilo City, ito sabi ko nga sa Bisaya, reportedly said they will not renew their accreditation with the PhilHealth. Nakakatakot po ini. At nakakaawa yung mga nangangailangan ng PhilHealth. For those who really need this PhilHealth, lalo na yung may mga pamilya, when it comes to hospitalization, saan sila lalapit? So, starting January 1, next year, over unpaid reimbursement claims, saying such claims amounted to staggering. Ayan, staggered na po. Ano ba ito? Kaya ano pagbasa kayo ni? 545 million. Yan ang ito lang po yung sa Iloilo. 545 million 94,532.45 as of August. Ayan, August pa man pala ini. How can the hospital survive without receiving the payment of those na pinagligtas nila? So, pakiasikaso man po ini. Ano bang problema? Ano bang ginagawa ng ating Senado? Ano bang ginagawa ng ating Kongreso? Why they are not bakit hindi nila? They're not doing their duties. How to survive the life of our people kung magsasara ining hospital sa Iloilo because of this unpaid na kailangan ng isang hospital to maintain, to sustain their duties ng mga medical practitioner nila. So, unfortunately, our hospitals cannot continue to operate with depleted financial resources caused by non-payment of our claims by PhilHealth. Yan po. The advisory from the hospital, ayun. Ano pang magagawa natin? The advisory from the hospitals, yun ang sinabi. Na they cannot continue. What is more alarming? Yan ang tanong ni Senator De Lima. Is that more hospitals are reportedly eyeing disengagement from PhilHealth too? I just don't know. Pero ang mga members naman, I know, they are also paying so that their PhilHealth must always be alive. If this happens, more members of PhilHealth
who need assistance from the agency will be adversely affected. Yes, totally. Totally. They are affected. Kaya nga, nung na-hospital nga yung may relative na hospital, magkano ang bill niya sa hospital for 3 days? 30,000. 30,000 plus. Marami pang additionals. But, ayan, with the help of his PhilHealth, ayan, how much lang binayaran nila? How much lang? A little amount. I think 7,000 lang yata binayaran nila out of 30,000. So, this can ultimately affect the overall service. So, if this happens, more members of PhilHealth who need assistance from the agency will be adversely affected if left unaddressed. Addressan niyo, unaddressed. This can ultimately affect the overall services delivery of the health sector. Yan ang sabi ni Senator Laila de Lima. Hindi pwedeng sa panahon ng pandemya, hindi pwedeng sa panahon ng pandemya, magdadalawang taon ng lubos ang nakakaapekto sa atin, ay pinuputakti pa rin ng anomalya at palyadong sistema ng gobyerno, lalo na sa sektor ng kalusugan. What is happening, Secretary Duque? This is your problem. You are the Secretary of Health. Kabilang na itong usapin na pondo ng PhilHealth na marami nating kababayan ang umaasa dito. Yes, especially this time na napakahirap magkasakit. Kawawa itong mga nasa laylayan. Yung isa nga nanganak lang. Hindi malaman kung anong ikot ang gagawin just na matubos, mabayarin yung bill nila sa hospital. Kasi naghihirap sila eh. They are in the laylayan. Notably, Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, President Jose Rene de Grano said, more hospitals in General Santos, Quezon Province. Hospitals in General Santos, Quezon Province, Isabela and Metro Manila are expected to disengage from PhilHealth. Biro mo yan, especially those from the provinces po, ang hirap. Ang hirap mga hospital. Pag wala kang inaasahan na dudukutin. It may be recalled that as early as October 24, 2019, ang PHAPI revealed PhilHealth's failure to settle its financial obligations. Ano ba yung mga nangyari ditong nagkaroon ng korupsyon? Nasingil ba yun? To its members and notify the government that these hospitals may cut off their PhilHealth accreditation due to unpaid financial obligations of the state firm. Hindi ba ito naayos till now? Last year, De Lima filed proposed Senate resolution po, proposed by Senator De Lima, number 461, urging her colleagues to investigate the alleged failure of the PhilHealth to release insurance claims to its accredited hospitals. Ito po. In August this year, she also filed proposed Senate resolution number 859 urging Congress to investigate the very concerning findings of the Commission on Audit on the DOH mismanagement of the budget for COVID-19 response to ensure that those responsible be held accountable. Nangyari ba ito? Itong iniimbestigahan, ayan. Na namang tatay natin nakialam. So, I just don't know what happened to this investigation of these mga anomalies of this PhilHealth. Nakakaawa itong sa tuyang nakakaawa ang ating mga nasa laylayan who needed most of this PhilHealth. Pag hindi ito na-resolveran, what will happen to us? Ibalik ang hustisya, ang pag-asa ng ating bayan. No other than Senator Laila de Lima. Ipagdasal po natin siya na hipuin ng kagurangnan ang isipan ng ating Pangulo na sana magliwanag ang kanyang isipan, palabasin na si Senator Laila de Lima para makapagtrabaho siya ng mas maayos. Okay? Thank you very much Susan Schönborn for watching the program. And of course, it is again time again
I would like to say thank you sa technical side, si Sir James Toriano Oco, and of course, andyan pa si Sir Chief Engineer Abilindon Toralio, and then sa information si Jimmy Guanson, and of course, siya man po duman sa transmitter si Cha Buena Obra, and of course, si Aldrin Orlanda. Ako man po ang inyong nakasama at tuming kaibanan everyday sa programang Bareta Aksyon Impormasyon, every Monday to Friday, 5 to 6 in the evening. Maraming salamat po sa inyo, and thank you for those who watch and listen to the Transistor Radio. Ako pang inyong lingkod, mayo pong iba, kung di si Manny Elma Dili Magaspe, nagsasabing Diyos mabalos po sa inyo lahat. May God bless us all. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.